Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. O dia kan sekian din na pintuan kaya mo na sa pintuan ka narakan mo. Nasukap ka ganyan ko nakaganda ng kalisupan ng suara ko. Kapagtunglalan sa winagunag pananagan. Pausok pa kami pata jisit tinairan na huwag pa kastan. Nausarap-parap pa na jisit tirang kinana din na pilit-pilit. Pausok ka matang kiri na makasarampang. Sa kapagod yan ako, Princess Rainalyn. Kami na ito para na rin sa tarakam, tiyasat pagayag paglamatang bayiwan na pikirian. Abay may nang bayiwan ang parandam yan alagastan lang ko na pamikir na saranaw. Pamikir na oray sa lagan ng bagay ito. Natiga ka muna na yung mga dato na gusto ka na lang ba eh. Inakula kaya birakang batal sa bumbaran na wadong pumanadi ang mga korpus sulog ko yung sa niyo inok ko na pretiboy na mga kilig ka mga apka sa musutuan tanay sa istay kalamay sa tila na ang pawing yan. Natigap ka na inatang siya sa lalakwa Gino Layla. Napiyakan mo naman ka ng sumanos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
gawa na nilang ipagayon
Ilahi
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Para non sa